Ayan guys, gagawa tayo ng salta or salta sa ating bubble waffle. So, syempre, we need 2 cup of flour. Ayan, kailangan natin ng 2 cup of flour. 1. Parang mo lang yata itong flour natin isa. Dalawang kalan isa. Ayan. Baking powder. Okay, salt. Ang salt natin ay half teaspoon lang. Salt. Ito ang salt natin, half teaspoon. Half teaspoon of salt. Ito ang salt natin. Okay lang. Salt natin better. Hindi tayo nahihirapan. So, ayan. Ang salt natin. Half teaspoon lang. And then, i-mix lang natin yung mga powder lang. So, sugar. So, I need sugar. Madami yung sugar lalagyan natin. Ito yung napapa-cute. Ayan. So, natin ang 3. Okay, tablespoon long sugar. So, syempre, mix muna natin yan bago natin lagay yung mga wet ingredients natin. Okay. Ngayon, lalagay natin ang milk. Isa't kalahating milk. Okay. Kalahating milk. Okay. Ito na nakabukas ng isa. Milk natin. Ayan. Record pa ba natin? Showing. Dalawang flour at isang kalahating milk. Kalahati. Okay. So, kalahating milk. Then, log. Natin ang ating betlog. Yan. Betlog. Oops. Ingat kayo, baka mapasama yung ano ng itlog, shell niya. So, yan. Ayan na lang ano natin. So, mamaya na natin lalagay yung banana essence. Okay. So, na natin. So, kompleto na. 2 cup of flour, 2 egg, milk, 1 kalahating cup, tapos sugar, 3 spoon sa sugar, tapos kalahating salt. So, baking powder din, 1 tablespoon. So, ngayon, natin yung i-blend lang natin to. Okay? Ready lang yung blender natin. Actually, pwede lang tayo i-whisk lang ganyan. Pwede na yan. Ay, yan. Na mas maganda kung gamitan natin ng electric mixer. Gusto lang natin ng flavoring. Ayan. Flavoring natin. Banana. Sarap. Ayan. Gawin natin ito. Tinawag pala. So yan. So ready na natin ang ating mixing. Saan ba isasok ito? Sasok lang natin dito. I-blend na natin ang ating mix lang yung ating mga ingredients. So, gagawa tayo ng bubble waffle. Yung iba kasi nilalagyan nila ng custard. Sa akin, hindi ko nilalagyan ng custard.
para may iba naman ang lasa nito. Gawin natin para medyo ready na siya. Ayan na guys. Ayan na ako. After namin dito, pinituyo na siya, walang ayan. Sasalin na natin sa isang lalagyan, okay? Ayan guys, nalimutan pala natin ng oil. Lalagyan natin ng oil ng 4 na spoon. 1, 2, 3, 4. Yan lang. Tapos, i-mix lang natin uli. Tapos, ready na siya para sa ating bubble waffle. Ayan guys, ang ating machine ng bubble waffle ay ready na. Ayan. So, sprayan lang natin ng butter. Ito. Butter. Ayan, spray lang natin yan sa taas. Ayan. Para medyo flavor siya. Dapat ang temperature lang nito, mga 180 to 200. Okay? Ayan, o. Okay? 180 to 200. Ayan. Okay?